Surat At-Takathur. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang Pinakamahabagin, ang Pinakamaawain. Alhaakumut-takathur. Ang inyong pakikipagpaligsahan sa pagtitipon ng mga makamundong bagay ay nakapapanaig sa inyo upang lumihis sa pagsamba kay Allah. Hatta zurtumul maqabir. Hanggang sa kayo ay humantong sa inyong libingan. Kalla sawfa ta'lamun. Hindi tama itong ginagawa ninyo. Inyong mapag-aalaman ang kahinatnan ng inyong ginagawa. Thumma kalla sawfa ta'lamun. At muli, hindi tama itong ginagawa ninyo. Inyong mapag-aalaman ang kahinatnan ng inyong ginagawa. Kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin. Hindi tama itong inyong ginagawa kung inyo lamang nababatid ng may tiyak na kaalaman. Latarawunna al-jahim. Katiyakan, inyong mapagmamalas ang naglalagablab na apoy. Thumma latarawunnaha 'aynal yaqin. At muli, tiyak na inyong mapagmamalas ito. Thumma latus'alunna yawma'idhin 'anin na'im. At sa araw na ito, kayo ay tatanungin hinggil sa mga biyaya na ipinagkaloob sa inyo na naging sanhi ng inyong pagkalihis sa katotohanan.